Ang Honda Civic Type R ay nagtala na naman ng bagong record sa Nürburgring na underestimate yata natin ang lakas nitong Type R FL5. Ang Honda Civic Type R FL5 ay nagset ng record bilang isa sa pinakamabilis na front-wheel drive production car sa Nürburgring at pinakamabilis na front-wheel drive production car sa buong mundo. Pero bago yan, ano ba ang espesyal dito sa Nürburgring? Sinasabing ang pangalan nito ay nagmula sa isang famous castle at yung pangalan ng town kung saan nagmula itong castle ay Nürburg. Ang Nürburgring ay may dalawang circuits na magkadugsong. Ang mas malaki ay nasa north side na 14.1 miles. Ito ay tinatawag na Nordschleife o North Loop at connected ito sa south part na ang pangalan ay Südschleife o South Loop. May haba ito na 4.18 miles. Itong Honda Type R natin ay nagtala ng lap record sa pinakamabilis na front-wheel drive sa north ng Nürburgring sa Germany. Ang bagong lap time record ay 7 minutes at 44.881 seconds na na-achieve sa performance evaluation nitong Civic at kapansin-pansin talaga ang improvement nito kumpara doon sa naunang Honda Civic Type R FK8. Ang goal daw ng mga manufacturers ng Civic Type R ay ma-achieve ang ultimate pure sports performance na syempre hindi nasasakripisyo ang quality at comfort. Yun naman ang DNA ng Honda sa paggawa nila ng mga sports car nila. Hindi lang basta mabilis, kailangan quality, comfortable, at syempre yung riding experience ng rider, kailangan sobrang quality. Ito ay based sa 2.0 liter VTEC turbo engine na galing pa sa previous generation ng Civic Type R na FK8. In-improve pa nila ang performance nito para magbigay ng 320 horsepower at maximum torque na 420 Newton meters. At syempre kasabay niyan, in-improve din nila yung cooling performance at heat management. Mas in-improve din nila yung aerodynamic performance nito at nilakihan nila ng konti yung front grille para mas malakas yung airflow na pumasok to sa radiator. In-improve din nila yung braking system at yung ride handling. Dito sa FL5, in-improve din nila yung old chassis. Meron na itong mas mahabang wheelbase, mas matibay na structure at naglagay din sila ng mas maliit na gulong dito kaysa dun sa naunang FK8. From 20s na gulong, naglagay na lang sila ng 19s na tires. At isang katutak pa ang in-improve nila dito sa model ng Honda Civic Type R FL5. Ang ilan dyan yung exhaust flow rate, pinataas nila ng 13%. Yung lower suspension arms, in-improve yung camber rigidity ng 16%. In-improve din nila yung rear body rigidity ng 15% at naglagay sila ng aluminum bonnet na pinagaan yung overall weight ng 43% kumpara sa dating bakal na bonnet. Yung flywheel din ito, mas magaan ng 18% na nagre-reduce ng inertia ng 25%. At naging meticuloso din ang Honda sa mga detalye na to at marami pang detalye ang in-improve ng Honda dito sa Civic Type R para masigurado nila na wala talaga makakatalo dito. Sinisigurado nila na walang makakatalo dito na production car sa bilis, comfort at quality. Meron pa rin yan syempreng fundamentals na 6-speed manual transmission at marami din yung driving modes. Pero ang isang kapansin-pansin na driving mode dito ay yung individual mode kung saan pwede mong i-customize yung driving mode na yon based sa sarili mong driving style. Kumbaga pwede mo siya i-customize based sa sarili mong driving style. Masabay niyan yung mga default options, ang riding modes na comfort, sport at R+ mode. Sa pagpapalit-palit ng different modes ng engine, mapapansin mo na mag-iiba yung steering, yung suspension at yung engine sound. At marami pang mga upgrades ang ginawa ng Honda dito. Ang ilan lang dyan ay mas pinababa pa nila yung seats nito. Nilagyan nila ng iconic Recaro bucket seats. Napag-iwanan na talaga ang Subaru STI at Toyota GR dito sa bagong Type R ng Honda. At sa patuloy na paghataw ng Honda sa mga race tracks, kailangan mag-step up din ang performance ng mga competitors nila. Dahil sa rate na ganito, hindi mo na maaawat ang Honda sa paggawa ng nagagandahan at mabibilis na performance production cars. Please share this video kung nagustuhan nyo at comment nyo naman below yung feedback nyo. Maraming salamat sa panonood.